UNLAD Pilipinas. Ang pagmimina ang isa sa pinakamalaking industriya sa buong mundo. Nangunguna ang Canada, Amerika, Australia, Japan, Norway, mga bansa sa Europa at Asia sa may pinakamaraming mineral na matatagpuan sa lupa. Nagsimula ang pagmimina dito sa Pilipinas noong pre-colonial period. Sa maraming rehiyon sa archipelago, ang mga indigenous communities ay nagmimina ng ginto, tanso at iba't ibang uri ng mineral. Ang mga katutubo sa ating bansa ay gumagamit ng mga ginto, perlas, ruby bilang palamuti sa katawan. Ang unang commercial mining company sa Pilipinas ay nagsimula sa Benguet sa Central Luzon. Ang mga mananakop na Kastila naman ang unang nagsagawa ng pagmimina sa ating bansa. Ginto ang pangunahing dahilan kung bakit sinakop tayo ng mga Kastila para sa tinatawag nilang Royal Service. Ang mga Amerikano ang nakaisip ng madiskarteng pamamaraan upang lalong mapag-aralan ang mga mineral sa ating lupain. Gumawa sila ng isang geological survey upang patunayan na ang Pilipinas ay likas na mayaman sa mineral. Nag-issue sila ng Act 468 na naglalayong makapagbigay sa gobyerno ng karapatan upang mareserba nila ang mga lupang may mineral para sa kanilang sariling layunin. Sa makabagong panahon, kailangang malaman ng bawat isa kung papaanong pinaunlad ng isang minahan ang isang komunidad. Maring naninindigan ang Oceana Gold Philippines Incorporated na ang kanilang ginagawa ay isang responsableng pagmimina at sa ating pagtatangkang magalugad ang kanilang open pit and underground mining operations. Samahan niyo akong hukayin ang mga nakatagong ginto dito mismo sa pusod ng kanilang operasyon. At mga ating malaman kung gaanong yaman ang hatid ng bawat ginto na nakakabit sa mga bato dito sa Didipio. Ako po si Soriano at ito ang programang UNLAD Pilipinas! Isa sa mahalagang bagay tungkol sa pagmimina ay ang mineral exploration. Ito ang proseso ng pangangalap ng impormasyon, pag-aaral at pananaliksik sa mga lugar na posibleng may deposito ng mineral. Ito ay walang gaanong epekto sa kapaligiran dahil hindi naman gumagamit ng malalaking equipment at mga nakakalasong kemikal. May 5 parte ng exploration. Una dito ay ang mapping o ang pagsasagawa ng obserbasyon sa mga batong makikita sa mga kailugan at kalsada o kahit saang lugar na may nakalitaw na bato. Ang sampling naman ay importanteng aspeto ng geological exploration. Nagsasangkot ito ng proseso ng pagkolekta ng mga bahagi ng bato o ores upang alamin ang kalidad o komposisyon ng material. Pangatlo ay ang test pitting o trenching na tungkol sa paghuhukay ng kanal upang makita at mapag-aralan ang mga batong natatabunan ng lupa. Ang geophysics naman ay ang paggamit ng modernong teknolohiya upang makatulong sa pagsasagawa ng eksplorasyon. Nakapagbibigay ito ng mga impormasyon kung ano ang nasa ilalim ng lupa nang hindi nakaapekto sa mga halaman, hayop, kalupaan at katubigan. Pang-apat ay ang drilling. Ito ang pagkuha ng mga bato sa ilalim ng lupa sa pamamagitan ng drill rig. Pag-aaralan ng mga geologist ang mga bato kung ang mga ito ay mayroong deposito ng ginto, tanso o iba pang mahahalagang mineral. Mga plantang naglalakihan na kaya makipagsabayan sa kalidad ng mga planta sa ibang bansa. Yan ang dahilan kung bakit naging isang matagumpay na mining company ang Oceana Gold Philippines Incorporated. Ito rin ang dahilan ng pagkakaroon ng world-class quality ng kanilang mga produkto. Isa sa kanilang planta ay ang processing plant na fully automated at gumagamit ng malinis na teknolohiya sa pagproseso ng tanso at ginto. Hindi na kinakailang gumamit pa ng mercury at cyanide sa prosesong ito. Pag na-crush na siya, is itatransport siya ng mga conveyors going to sag mill.
on grinding, sa grinding area. So, we have two mills, sag mill and ball mill. Si sag mill is a primary milling. So, lahat ng mga bato is napupunta sa sag mill. Then, paikot-ikot lang siya sa circuit, sa grinding circuit. Lahat ng pino is mapupunta sa flotation, copper flotation. Then, yung mga malalaki is babalik ng ball mill. Pero meron din napapasok ng gravity concentrator kung saan naiwala yung gold at yun ang papasok ng gold room. Yun ang ipaprocess sa gold room. So, yun yung magkakaroon na ng gold product. So, sa flotation, doon din namin nare-recover yung copper concentrate. Doon sa copper concentrate, papasok din siya, ililinis siya sa cleaners, copper flotation cleaners, ililinis din siya bago siya mapunta ng copper concentrate thickener. So doon sa copper concentrate thickener, doon siya matitiken and siya yung para process din para mapunta sa filtration. Ang underground ng minahang ito sa Didipio ay 450 meters ang sukat mula sa ilalim ng open pit. Ang underground decline naman na siyang daanan papunta sa ilalim ay may taas na 6 na metro at 5.8 metrong lapad na kasya ang mga mababang equipment at sasakyan. Isa pa sa susi ng tagumpay ng Oceana Gold ay ang kanilang TSF o Tailing Storage Facility. Ito ay isang strukturang ginawa upang pag-ipunan ng mill tailings o pinulbos na mga batong nagmumula sa gilingan ng process plant. Ito ang pinagkukunan ng tanso at ginto na inimbak sa TSF. Ang paggawa sa pader o embankment ay nangangailangan ng piling paggamit at paglalagay ng mga bato at paglalatag ng waste rock fill. Hindi ito simpleng pagpapatong-patong lang ng mga bato o paglatag ng buhangin dahil masusi itong ginawa upang masiguro ang lakas at tibay nito. Dito po ginagawa yung soil testing na pinang-QA-QC namin sa TSF o yung pinang-quality control and quality assurance namin sa TSF para masiguradong matibay po yung TSF natin. So dito po sa parte po na to, dito po ginagawa yung soil classifications kung saan kumukuha po muna kami ng sample sa mga barrow area namin. Tinetesting po namin dito bago siya i-apply sa dam, bago i-apply yung materialis na yun sa dam. Ito po yung aparato namin pang-classify ng soil. Tapos dito naman po siya chine-check yung kung well-graded po yung mga materialis na ginagamit naman po sa filter zone namin o yung sa mga filter area po namin. Yan po yung pang-SIP analysis po namin. Tapos yan, mga oven namin pang check ng moisture content ng soil. So hindi lang po siya basta kumukuha po kami ng lupa. Tinetesting po muna namin dito bago po i-apply sa TSF. So hindi lang po basta-basta ang aming pagko-construction na ginagawa. So yung standard nga po pala dito sa soil laboratory namin is Australian standard, alinsunod po sa standard po ng Australia. Tapos ayan po, ito po yung mga sample po ng soil na aming mga tinesting. Dito po naman sa area po na to ginagawa ang compaction test para ma-check naman po yung density o yung tigas ng pagkakakompact ng equipment dun sa may TSF sa dam. Yan po yung mga sample natin sa soil. Ginagamit namin shear beam pang testing po ng shear strength ng lupa. Yan po siya. Ganyan po ang itsura niya. Kinakabit po rito. At binabaon po siya sa lupa para ma-check po kung talagang matibay po yung pagkakagawa niya o pagkakakompact niya o yung hindi po siya malambot, matigas. Ayan. Ito po yung isa sa aparato. Ito naman po yung mga ginagamit pa namin pang soil classification, yung mga sa sieves. Yan. Tapos mga dish para sa pang moisture content at pag soil sampling at yung mga utawasan namin para naman po sa pagkuha sa field density test o pang sand replacement po siya. Isa po siyang method na kung saan ipinapalit po namin yung nakuwang lupa sa buhangin para ma-check masigurado po ang tibay ng dam.
Kaya po sa mga community po natin na hindi po nakakaalam na naghahaka-haka kung guguho po ba o hindi ang ating dam, sinisigurado po namin na ang dam po ay nakadesign sa isang daan baha o flood na mangyayari sa isang daang taon, na ito po ligtas at kaya niya pong i-hold ang isa sa mga pinakamalakas na flood event na mangyayari sa isang daang taon. Nagpatayo ang Oceana Gold ng isang pasilidad na kung tawagin ay water treatment plant upang masigurong ang tubig mula sa TSF ay pasado sa DENR bago ito pakawalan sa ilog. Ang water treatment plant ay ginagamit upang linisin ang tubig mula sa tailing storage facility. Ang tubig na pinapakawalan mula sa WTP ay mas malinis pa kaysa sa itinakdang pamantayan ng DENR na Class D na may limitasyon na 150 parts per million. Napababa nito hanggang 50 parts per million ang total suspended solids o labo ng tubig o katumbas ng Class C na tubig. Ang water treatment plant po ni Oceana Gold Philippines Didipio project is a facility that we use to reduce the total suspended solids or TSS of the water before we can discharge it direct to the river. Ang TSS po kasi ito yung mga particles na sumasama sa tubig, sa mga ilog, ganyan. So, ayon po kay DENR, meron po isang Administrative Order number 2016-08, which is the Water Quality Guidelines on Effluent Standards po, na sinasabi po dito na kapag Class D water, kailangan po ang TSS level is at 110 parts per million. In our case, by using the water treatment plant po, we ensure that we maintain our water TSS at the maximum of 110 ppm. Actually, sir, ang normal condition po namin dito sa loob ng Oceana Gold Philippines, we even reduce that limit down to 70 ppm. So, mas mababa pa po ang aming limit sa dinidischarge namin sa river. So, 70 ppm is equivalent to Class B na water po, water quality. So, that is actually higher than the DENR standards. So, the water treatment facility, it can hold up to a maximum of 2,000 cubes per hour of water flow rate. Mula po sa ating tailing storage facility or TSF, pwede po itong makapag-operate up to a maximum of 2,000 cubes per hour. Sa TSF po natin nanggagaling yung water na tinitreat ni WTP. Ang TSF po, ang nag-hold po siya ng tubig galing sa process plant, na ginamit na po sa process plant. So, malabo na po ito, may mga kasama na po itong solids, as well as yung runoff po ng water from the environment and the rainwater. So, kung naghalo-halo po ang mga tubig na ito sa TSF, tumataas po ang level ng TSF. Meron po tayong maintain na freeboard sa TSF, which is I think 7.5 meters po. Kapag po lumalagpas po tayo dun sa 7.5 meters, ibig sabihin tumataas po ang level ng tubig sa TSF, hindi po ito maganda para sa stability ng ating tailings dam. As well as, pwede itong mag-overflow kung hindi natin siya i-avoid. So, kailangan talaga natin at some point mag-discharge ng excess water from the TSF. And to ensure na ang dinidischarge natin from the TSF to the river ay malinaw, ginagamit po natin ng water treatment plant. Kahanga-hanga mga pasilidad at planta sa loob at labas ng Oceana Gold, kaya di matawaran ang mga parangal na kanilang natanggap, mapalokal man o international, sa maikling panahon lamang. Ang isa pang bahagi ng pagiging maunlad ng Oceana Gold ay ang planta nila na kung tawagin ay paste backfill plant. Isa itong uri ng pasilidad kung saan pinaghahalo ang tailing slurry o luyot at semento upang punan ang butas sa ilalim na sanhi ng paghuhukay upang makuha ang mineral. Tinatawag ito ng mga eksperto na paste, ang pagpuno ng mga butas na nagawa ng pagmimina sa underground ay mainam na suporta sa bato upang maiwasan ang pagguho. Ang planta na ito ay nakadesign para mag-produce ng 150 cubic meters of paste
sa isang oras. So bali in 24 hours of operation, nakakapag-produce tayo ng around 3,600 cubic meters of paste. So ang ginagamit natin dito sa paste plant, yung tailings galing sa mill, instead na dadalhin sa TSF, dinadivert natin dito, and then dinede-water natin siya para matanggal yung tubig. Saka natin hinahaluan ng semento ngayon yung powder. So yun yung nagiging paste. Ang finished product natin ay tinatawag nating paste. It's a mixture of cement powder and then yung tailings galing sa process plant. So ang advantage naman noon, instead na pupunta sa tailings yung sa TSF yung ating tailings galing sa mill, napupunta rito. So nare-recycle natin and then nare-reduce natin yung sinasabi nating footprint, yung tailings, na instead na magiging waste, nire-recycle pa natin siya para magamit pang backfill sa underground. Bali, yung ating finished product, which is paste, ang tawag natin, meron sa ilalim ng mixer na yan, meron tayong tubo or pipe nakadiretso sa underground. So, habang nagmi-mix tayo ng semento sa mixer, tuloy-tuloy naman yung buhos niya through yung pipe sa underground, dire-diretso dun sa stove kung saan natin ibabackfill yung ating paste. So wala tayong manual handling na gumagawa dyan. So puro machines, lahat machines. Ang mga benepisyo sa pagkakaroon ng paste backfill plant ay ang pagpapababa nito ng epekto ng mina sa kapaligiran sa paggamit muli ng tailings na naipon sa TSF. Matitiyak na lahat ng manggagawa ay magiging ligtas sa ilalim ng underground dahil lahat ng buta sa ilalim na pinagkuhanan ng mineral ay natatakpan ng paste. Susi sa pag-unlad ng isang malaking kumpanya ang pagkakaroon ng mahusay na equipment gaya ng mga magagara at high-tech na kagamitan sa ibang bansa tulad ng Amerika at Japan. May pagmamalaki rin ang UnLAD Philippines Incorporated, ang kanilang advanced technology. Ang kanilang mga kagamitan ay hindi lang libo ang halaga kundi milyon-milyon. Pangako ng UnLAD para sa lahat ang mabilis na proseso ng paggawa para sa mabilis na pag-unlad ng ekonomiya sa Didipio at sa bansang Pilipinas. Survey Superintendent, syempre ako yung nagmamanage ng team ng survey. So ano kami ngayon, 8. So meron akong 4 na surveyors, mga licensed geodetic engineers, and 2 survey assistant. So ito yung aming surface drone. So yung Trimble UX5 HP, ginagamit namin siya for aerial mapping. So, ayan, more on photogrammetry. So, makakamap to. Last 2016, we were able to map more than 300 hectares ng sa mine site. So, nakapag-produce kami ng map using to, na na-cover yung buong mine site. Into photos, and then minerge namin into one single map na malaki. Ayan. So, itong drone na to is, yung product niya kapag the process namin is photos, tapos may 3D na DSM, or Robotic Total Station. So, Trimble Total Station din to. Ito yung ginagamit namin pang pre-sem monitoring at saka pang construction. So, pang layout ng mga infrastructures, tsaka pre-sem monitoring. Yung pre-sem monitoring kasi, nilalagay namin to sa mga pillars sa pit. Sa mga pillars, kasi sa mga benches kasi sa pit, kung makakapunta kayo doon, makita kayo mga drums doon na nakaganon sa mga benches. Meron dong pre-sem sa gitna ng mga, may pakita ko ng pre-sem. Pre-sem sa gitna ng mga drums. So from this, sa total station halimbawa, isa-shot namin yung mga pre-sems na yon. Meron kaming around more than 500 pre-sems total sa open pit. So ito is monitoring for stability. So yung data nito, meron siyang coordinates X, Y, and Z. So more on mathematics siya. So ibibigay namin yun sa geotech to analyze. Based from the changes dun sa position ng pre-sem, makikita ng geotech kung gumagalaw or hindi yung pit or yung bench o yung group of pre-sems. Kung halimbawa pare-parehas yung movement nila, sabihin,
possible na gumagalaw o bumababa yung bench sa pit. Hindi may pagkakailang namumuhunan ng malaki ang Oceana Gold para sa mga materyales na ito. Para maging matagumpay ang isang negosyo, kailangan talagang gumastos upang masigurong dekalidad ang proseso at mga kagamitan, lalo na sa higanding kumpanyang tulad nila. Para mas maintindihan ang papel ng mga equipment ng Oceana Gold, nakapanayam ng grupo ang kanilang Senior Mine Supervisor. Tinatawag natin na GPS galing kay Trimble. So ito yung SPS 985. Tapos may controller siya. So ginagamit natin sa pag-survey, topographic surveys, at pag-pick up. Pero yung application lang niya nakafocus dito sa surface kasi gumagamit siya ng satellite. So hindi pwedeng gamitin sa underground. And ito, meron kaming dalawang klase ng void scanners. Ito si CALS, ito yung ginagamit namin sa probe hole scanning underground. And then si CMS, siya naman galing kay geosite. So it's more on stop scanning yung gamit niya, tapos para tapos proceed, kita to. Si label, ito yung generic na auto label natin, ginagamit natin sa labeling na technique. Tapos yung mga total station natin, si Trimble for prism monitoring, for construction layout. Tapos ginagamit din natin siya sa underground, pang-scan din siya kasi may robotic function din siya. So tapos proceed tayo kay Leica. Si Leica naman, ito yung si TS16. Ginagamit more on underground application, setting out, pickups, heading updates like that. Tapos yun, more on kwan siya, more on mobile surveying sa underground. Pati rin itong si TS16, dalawa silang TS16 pero ito mga luma sa kabago lang. So ito yung tablet, Panasonic tablet na siya yung controller ng CMS scanner namin. So Wi-Fi, pwede mong makontrol yung CMS gamit itong tablet kahit na marayo ka doon sa equipment, kahit 30 meters maximum, para lang sa safety. Kasi may Wi-Fi enabled siya. Yung connectivity niya, gumagamit siya ng Wi-Fi. So binuksan ko siya para makita natin yung content ng drone natin. So meron siyang battery, tapos camera, A7R, tapos ito yung tinatawag natin na G-Box. Ito yung pinaka-primary function nito, ito yung nagko-collect ng mga photo. Tapos ito naman si E-Box. Ito parang siya yung nakakonect sa GPS namin. So siya yung nagpipid ng mga geographic information para pumunta dito. Tapos siya rin yung, ito si Hacho, siya yung nagti-trigger. Siya yung nagti-trigger ng shot. Good. Yan, makikita siya. So yan yung lens ng camera. Hindi matatawaran ang dedikasyon ng Oceana Gold pagdating sa larangan ng pagpapaunlad ng kanilang negosyo. Kapag maunlad ang isang kumpanya, magiging ganun din ang mga empleyado nito. Sama-sama sila sa pag-abot ng kanilang mga pangarap. Saksihan ang proseso ng paggawa ng ginto. Kung may pera sa basura, tiyak namang may ginto sa mga bato ng Didipio. Sa pasilidad na nasa likod ko, pinoproseso ang mga bato kung saan ini-extract ang mga ginto. Paniniyak ng kumpanya, wala silang ginagamit na cyanide, mercury o anumang kemikal. Kung kaya't ayon sa kanila, walang basihan ang mga agam-agam ng pagkakaroon ng kontaminasyon sa mga tubig mula sa kanilang mga discharges. Nagtungo ang UNLAD Pilipinas sa Gold Room ng Oceana, ngunit hindi ito naging madali. Kailangan munang ipagpaalam ito sa mga kinaukulan dahil sadyang maselan sa loob ng Gold Room. Nang paintulutan ng aming grupo, kinailangan pa rin nila na dumaan sa matinding seguridad. Lahat ng bagay na nasa katawan, kailangan tanggalin para makapasok sa loob. Sa pagtuntong pa lang ng team sa loob ng Gold Room, kakaiba nang naramdaman ng bawat isa.
Bawat segundong tumatakbo, tagaktak ang kanilang pawis. Ito ay dahil para silang nasa mainit na pugon dahil dito nilulusaw ang ginto upang masubukan ang katatagan nito. Kinailangan din ng grupo na magsuot ng mga safety clothes dahil maselan ang loob ng gold room. Kasama rin dito ang pagsuot ng safety goggles at pantakip sa tenga dahil sadyang maingay sa loob. Parang matang namumula sa galit ang pugon na tumutunaw sa ginto. Kayang lumusaw ng kahit anong bagay ang init nito. Ang mga manggagawa sa loob, kinakailangan ng espesyal na proteksyon sa katawan upang hindi sila masaktan sakaling matalsikan sila ng mainit na apoy. Para mas maunawaan ang tamang proseso sa paggawa ng ginto, kinausap ng aming grupo ang isang eksperto. Nanggaling to dun sa labas sa gravity concentration. Tapos papasok siya dito sa loob ng gold room. Then sa gold room meron tayong mga shaking table, yung tawag. So doon naghihiwalay pa yung gold na content saka yung mga iba kagaya ng copper or nung mga pyrite or yung fool's gold. So yun, dun sa shaking table naghihiwalay sila gamit lang yung bigat dahil sa bigat ng gold. So dahil mabigat yung gold, nahihiwalay yung ibang minerals na hindi kailangan. Pag nakuha mo na yun, iniipon muna siya ng kumpanya. Pagkatapos, niluluto siya or nagkakaroon ng gold pouring. So sa gold pouring naman, tinutunan namin siya sa 1,200 degrees Celsius. Dun sa nakita nyo na yung para siyang oven. Yun. Tapos pag dun nangyari dun is nilalagyan siya ng mga chemical, mga niter, soda ash, para naman yun mahiwalay pa higit pang mahiwalay yung mga dumi dun sa gold. Ang nangyari yung gold, dahil mabigat nga yung gold, siya yung pumupunta sa ilalim ng molde pag binuhos na siya. Pagkatapos nun ay nililinisan naman siya para matanggal yung mga nakadikit sa gold. Yun yung nakita nyo naman na brina-brush siya, tapos tinatanggal yung mga itim. So yung mga itim is yun yung mga impurities, tatanggal. Pagkatapos nun ay nilalagyan namin siya ng stamp or tinatatakan siya ng kumpanya. So makikita nyo doon yung pangalan ng kumpanya, yung OGPI, may OGPI doon. Tapos meron din siya yung bar number. So kung ano yung number na nandun, yun yung doon nakalagay yung kung pang ilang bar na siya na na-pour ng kumpanya. Tapos na kinukuha na naman natin siya ng timbang. Nakita nyo kanina kung ano yung timbang niya. Yung bar na yun is, ayun yung pangalawang bar dun sa pouring kanina. So, bali dalawa sila, yung isa is mas mabigat siya. Then yung mas maliit, yun yung nakuhanan nyo ng video. Around 8 kilos yata yung bar na yun. Then yun is, ini-store na namin dito sa aming vault. Meron kaming vault sa loob. Then, if sa sales naman siya, dumadaan siya ng Bureau of Customs, mga legal na departamento, bago namin siya mabenta. Namangha ang buong grupo ng UNLAD Pilipinas sa nasaksihan dahil sa unang pagkakataon, nakakita at nakahawak sila ng ginto na halos kakahango pa lang. Tunay ngang malaki ang naitutulong ng ginto sa ekonomiya ng ating bansa. Kaya ang pag-unlad sa baryo ng Didipio ay dire-diretso. Sa market na nasa around 1,200 US dollars per troy ounce, per ounce siya. So kung 8 kilograms yun, ma-estimate natin kung hindi ko siya masabi kung kano ka talaga kamahal, pero umabot siya ng milyones ang isang bar ng ginto. Ang pinakamalaking hamon sa aming grupo ay ang pagpasok sa loob ng tunnel o sa pusod ng Didipio. Bago makapasok dito, napakaraming proseso ang kailangang pagdadaanan. Dumaan muna ang grupo sa isang pagsisiyasat bago makapasok sa entrance papunta sa tunnel. Bago tuluyang mapayagan, sumailalim muna ang grupo sa isang underground induction kung saan itinuro ang lahat ng safety procedures. Kapag naipasa ang maikling exam papers tungkol sa kaligtasan sa loob ng tunnel, tsaka pa lamang pahintulutan ang pagpasok sa tunnel ng kumpleto sa kagamitan at safety uniform kasama ang guide sa loob. Magkahalong saya at kaba ang nararamdaman ng UNLAD Pilipinas team habang pumapasok sa loob ng tunnel. Ikinuwento ng kanilang guide na ang Oceana Open Pit Mining ay nagsimula noong 2012 kung saan pangunahin ang tanso at ginto sa kanilang ine-extract. Ayon dito, ang open pit ay may compact design area na 52.20 hektarya.
Ito ay may lalim na 240 meters at 800 by 600 meters na lapad. Ang operasyon at mga aktibidad dito ay natapos noong second quarter ng 2017. Sa pagtapak ng aming grupo sa ilalim ng tunnel, di maiwasan ang pagkabahala dahil sa dilim. Kung hindi gagamitan ang liwanag, delikadong may madadapa. Pagkalipas ng ilang minuto, napanatag din ang grupo dahil siniguro ng Oceana mining staff na ligtas dito. Kung sakali man magkaroon ng aberya, nakanda ang lahat ng seguridad upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. Napansin din ng aming grupo na payapa ang kalagayan sa loob ng tunnel. Wala kang makikitang kahit anong hayop na pwedeng makagambala. May ibinigay na stop and think sheet of paper ang mining staff sa grupo upang masiguro ng lahat na alam nila ang kanilang ginagawa sa loob ng tunnel. Palaisipan kung papaano nakahinga mga tao sa napakalalim na tunnel ng Oceana. May paliwanag ang dating isang scholar ng Oceana Gold na ngayon ay isa na sa kanilang mga engineers. Yung trabaho ko ngayon is na-assign ako sa ventilation and drill and blast. So, yung first assignment ko was ventilation. So, I started to learn how do you send airflow in underground? Really, how do you ventilate? How do you make sure that people are really breathing? So, all of these have contributed to the mine, especially in the production stage. So, doon ko nalaman na very high class. To me, that is very high class, and Oceana Gold is following a high standard from Australia and even the NIOSH from Switzerland and other country. Ibinahagi rin ng eksperto kung paano namomonitor ang produksyon sa loob ng minahan. Yung purpose nito is para ma-monitor kung how much ba yung na-blast for a day, ilan yung na-truck out, ilan yung laman ng ROM pad namin, ilan yung kakainin ng process. So ito naman, dito sa second na monitor is, ito yung processing plant, kung paano yung process ng pag-produce, kung paano namin nakukuha yung gold, or ilan yung nakukuha namin na copper concentrate. Purpose ng CCTV namin is para ma-monitor kung in case na mag-failure yung isang fixed equipment, like yung pump stations namin or yung ventilation fan, is nakikita namin agad-agad yung kung ano yung problema visually. Is it a physical problem or is it an electrical problem? Di ba nakikita niyo yung mga infrastructure namin dito? So, in case na may ulan, heavy rain, syempre may mga loose material. So, to avoid people from getting hit or ganon is may CCTV na lang to make sure na pag natamaan man yung equipment is hindi yung tao. Dito naman, yung mine dash is actually to monitor kung ano yung mga equipment na nasa loob, ilang tao yung nasa loob, ganyan. In emergency cases, like say for example, pag mag-fire kami sa underground, bawal kasing may tao sa underground. So, ang i-check din is, bago kami mag-fire, titingnan kung ilang tao yung nasa underground. So, i-make sure namin na zero dapat yung tao. May mga nagtatanong, palagi nga bang may nakaambang aksidente sa isang minahang tulad ng Oceana Gold? May kakambal nga bang kapahamakan ang kaunlarang tinatamasa ng Didipio? Muli itong sinagot ng isang eksperto. Yung activity natin ngayon ay void scanning. Gamit natin yung CMS. So, yung CMS natin, andun sa harap, yun yung umiikot doon. Tapos itong total station. So, yung ginagawa namin dyan, ni-scan namin yung void, yung open stope. Tapos, pagka nag-scan siya, yung data, makikita mo na yung shape ng void gamit itong tablet na to, itong controller niya. Yung DTM file na to, dina-download namin to. Tapos, pinaprocess namin, ginagawa namin ng solid. Tapos, yung data, binibigay namin sa mine planning para check nila para sa volume reconciliation. Binibigay namin sa geology, mine planning, and geotech para makita rin nila yung mga structural, yung mga na-catch ng scan na mga structural characteristic ng blasted na ground. Science na yan, ibig sabihin yan, no unauthorized entry, kailangan mo magpaalam muna sa ship boss bago ka pupunta dito sa area na to.
So kanina, ginawa namin, tumawag kami sa ship boss, sabi namin na magsi-CMS kami dito para i-monitor natin tong open stope. So, nag-reply si ship boss, sabi niya, okay, good to go. Tapos susunod siya, kaya nandito siya kanina. Tapos yun, pasok na tayo dito. Ito po yung void na tinatawag natin, open stope. So, ito na yung parang pinag-extractan natin ng ore. So, empty siya, kaya kailangan nating i-survey para makita natin yung feature o shape, yung shape ng stope. Para at least ka-compute natin yung talagang volume ng tinanggal na materialis dito. So, yung pinaka-safety tips dito, pag gumagawa tayo ng CMS, kasi ito ay isa sa mga principal hazards sa underground. So, open stope, isa sa principal hazard. Pinakadelikado na area sa underground. So, mayroon kaming checklist, yung survey checklist, tapos yung pinaka-guide namin, yung last na bolt doon, dapat hindi pwedeng lumagpas yung tao doon. Tapos, hindi pwedeng umakyat yung tao dito sa banwall. Bakit? Kasi yung height ng stope na to 60 meters, di ba? Tapos pagka-active pa siya, hindi supported yung side nito. Pagka may nahulog ng malaking bato, magbabounce sa wall na yun, tapos magbabounce siya dito. So, yun yung gamit ng banwall para isanggahin yung mga nahuhulog na bato. Kasabay sa pagunlad ng mga veteranong inenyero at manggagawa sa Oceana, ang mga kabataang eskolar nila. Sa murang edad ni Engineer Kiara, kaya na niyang pamunuan at protektahan ang mga empleyadong nagbabanat ng buto sa ilalim ng lupa kagaya niya. Well, di naman siya. Siguro, sa ibang tao, syempre hindi sila aware kung ano talaga ang underground. So para sa akin, kasi sanay na ako and I already know the industry and I understand na pag pumasok ka naman sa underground, it's already confined space, it's dark, but if you get used to it, it's already parang normal na sa amin. Hindi siya dangerous kasi yung company naman, binibigyan nila kami ng proper protection. Yung PPE, say for example, even the soft skill, like how do you identify hazard and how do you eliminate them? And we personnel know that if the area is dangerous, you need to stop and fix the danger or the hazard before you proceed to work. Yun yung tinuro ng company sa amin. Actually, nung estudyante pa ako, parang yung lagi kong nakikita in other mines is parang just production. Pero dito, dun nag-change yung mindset. Even the leadership skills, how do you handle people, soft skills din. Bago tuluyang lumabas ang grupo ng UNLAD Pilipinas sa tunnel, may nadaanan pa ang team na isang kakatwang lugar. Ito ay ang underground canteen. Mayroon palang kainan at konting pahingahan sa ilalim ng Didipio. Nakakamangha na may isang sikretong daanan kung sakaling may peligrong mangyari sa loob ng tunnel. Andito naman tayo ngayon sa crib room sa may 2310 level. So ito yung crib room. Ginawa nating safe para sa mga kasama, para sa atin. Yung hitsuran niya, nasa harapan siya ng FAD, Fresh Air Drive. Tapos nasa tabi naman niya yung escapeway ladder natin. So itong isa ay pababa sa 2280 level. Tapos itong isa naman na mahaba, paakyat naman papunta sa 2340 level. Yun, yung rock support natin dito, para safe, nilagyan natin ng mesh sa rock bolt. Then after that, inisprayan pa natin para sure na safe siya, walang mahuhulog na bato. Ito naman yung escapeway drive natin. So, yung tao hindi siya pwedeng pababa. Dapat yung tao manggaling sa ilalim, paakyat dito sa taas. Kasi yung itong parang screen na ito, pag galing ka sa baba, itutulak mo yun pataas, tsaka ka dadaan. So parang ganyan yan. So ito is, ang lalim nito is 30 meters galing dito hanggang sa dulo sa ibaba.
So isang level na yon yung makukuha nito. So pag natrap ka sa 2280, so hindi ka makadaan doon sa may main entrance, dito ka sa escapeway drive dadaan. Pagkalipas ng ilang oras, ligtas na nakalabas ang aming grupo mula sa tunnel. Maraming alaala ang maiuuwi pagbalik sa syudad. Sa naging karanasan ng UNLAD Pilipinas sa pusod ng Didipio, isang bagay ang aming nasiguro. Ang pagmimina ay hindi madali at hindi gawang biro. Kakibat ng pag-unlad ang maraming sakripisyo, kaya kung minsay bumibilang ng maraming taon para makamit ang mga pagbabago. Sa maraming mga taong kapiling ng UNLAD Philippines ang Didipio, hindi maitatangging malaki na nga ang naging kaunlaran dito. Nasa simoy pa rin ng hangin ang espiritu ng malasakit. Kung mabuti ang hangarin sa kapwa, ang pagpapala ay hindi hihinto dahil hindi lahat ng kumikinang ay ginto. UNLAD Pilipinas.